nana diri ang bag sa bata. So naami unsa tawag ana kanang diaper bag, but it's a backpack nga baratuhon ra gud mi invest og malon nga bag para sa bata kay na may daghang mga class A ra, and then kailangan na mag diaper bag kung I guess tama 2 years old ang bata is that's it. So we thought nga na ako'y bag man nga talagsa na ko gamiton kay pang weekend lagi ni siya nga bag. So amo siya gisulod ani Kipling nga bag nako. Di ko na ani niya gamiton og travel kay permi ko parahon kay metal man gud siya, nagatingog ni siya sa ano ba kana bitaw ini check nimo sa airport, permi siya nagatingog. So kani tungod na ni kay mga metal kay original man ni siya nga Kipling, so kani every time nagatingog. So this is where I pack all the things for the baby. So nasa daw ka bulsa dire. So ani daw ka bulsa is ako'y gisod dire. Nagdala ko og ball pen and notebook na gamay. Just in case na tayo i-take note dito, importante. Tapos sa labas kaning isa is nako dire aning prayer na booklet. So naana ko ni siya since grade 5 pa ko, so ako siyang dalon para wala lang comfort na ako. Dayon ako'y nakuha nga these are essential oils kani duha. So kaning green is for headache, and then kaning lavender is for relaxing. So ako lang yung dala just in case maglain ba akong pamati baka dahil madala sa essential oils. And then kaning dako nga space is ni-abli nimo. First na akong nakitaan is straw. Ganun naman is straw. Na ako straw mga palangging kay ini during daw labor kung ginauhaw ka dili makainom nga diretso sa bote, no? If ever naman sila nagtubig is handy nga na ay straw. So that's why na ako straw. Dayon diri sa gamay nga compartment na ako'y giandam nga face mask na mo, his and hers, black and pink, just in case na gamit. Tapos sa pinaka top is naata ni iyang habol, more of paga nga habol ba para magamit niya pakon. Thing nga important dalon sa hospital is passport and inyuhang kung kasal mo traong book ang tawag dire. So mo na ka ng legitimacy ka ng marabag pagpapatunay nga married mo, if ever married mo. So gina-require po na siya, napo na siya sa kailangan nimo i-package. So I will put it there. And all of the things sa baby is gina-ziplock na ko. So first, kani nga ziplock is naata dire swaddle. Lampin nga dako nga pwede po siya himong swaddle, but kaning nasa pinaka-top is swaddle gid ang purpose ani. Dayon kaning sa pinaka-baba is pwede nimo siya iputos if ever na siya sa car seat, and then i-connect nimo sa car seat. Tapos imo siya himong burrito, and kada akong gidala kay mas handy. And another thing na diri is, again, you don't have to bring this kay the hospital provide, pero gusto na ko nga the moment nga na siya dito is matry niya ni nga diaper kay para kabaw mi if hiyang ba siya or dili kay sensitive. We all know nga sensitive ang mga babies. So nagdala ko ani kaning nga part is Huggies, and then kaning nga part is Pampers. So nagdala ko tag duha-duha lang gud ka pakete just in case, you know, para to give it a try para na may idea kung hiyang ba siya or di kay nabalo na lagi ta sensitive nga bata. Dayon another one is nagdalapad ko og ano ni siya, lampin / swaddle gihapon daghan ko dala, pero sige lang, you'll never know man kung kailangan. And then kaning isa is sweater ni siya, wa ko ka ba kung tugnaw ba or di, pero kaning gamay nga sweater. Tada! So cute. So this is from Caleb kasi niya. So anak sa kambal sa ko ang bana among gihiram.
Kana. Tapos, diretso na siguro to sa iyang mga damit, no? Sa iyang damit is, I brought duha ka rompers nga size 50 na ay naka-indicate na po mga palanggi nga name. I don't know if maklaro sa screen. So ako siyang gibutangan og indication unsay sukod og unsa ni siyang item para di maglibog ang papa. Maglibog dili maguluhan ba og pangita sa damit just in case kung siya na mag-ilis. Dala pud ko og rompers nga kaning duha, tapos na siya iyahang merch. Kalo ba? So, naanay rompers duha nga size 56. And then, kaning sa top is, ano na siya, extra outfit. Pakiton mo na ako ha. Extra lang na outfit sa baby. So, na siya ani. Tapos, iyahang bottom is kani. Tanaw, isa ka small. And then, of course, dapat na siya iyahang kalo. And then, pang-tiil niya. Kaya na. So, gusto man sa iyang papa nga na siya extra outfit nga nice para sa picture pohon. So, that's why mama also brought it for her. And, yeah, kana. Sunod na isa ka ziplock. And then, another outfit. So, this is the most outfit dyan nga. Pinaka-favorite na ko kay ito yung outfit na susuotin niya the day of her birth. So, kanina, asay nakabutang kung unsay size, kung unsay naani. So, naan siya iyahang mittens na apod ko'y para sa buhok niya. So, first is kani akong gusto nga suoton niya pohon. Ako nang ginaniyang papa nga kani ang outfit. Tada! Isn't it so cute? And then, naasiya iyahang merch nga gamay. Tapos, duha man ni kaklase. Napod siya aning white. Kaning white is choice po ni siyang papa kay gamay. Yang papa po ni palit aning kaning gamay. Tada! Na naman siya tiil-tiil niya. So, ang yung kailangan is mittens na lang o kaning kalo. So, mao ni siya ang sulod ani plastic. Dayon, essential sa baby nga basin ra kailangan na mo is if you have seen my video last time nga ako ipakita nga mga free items from different store na naadiri is na free nga kaning Pampers nga sensitive akong gidala kay gaan ra siya. Tapos kaning nga ziplock ang sulod ani is nagdala ko og ako pa ba nga nung gidala na ko ni para sa pusod sa bata. I don't know, basi kailangan. Dala apod ko'y chupon, soother, just in case. I don't know kung mag-chupon na ba siya dayon, dalon lang na ko. And then, kaning gamay nga potcha is for diaper rash or something. I don't know kung gamiton ba, pero ako lang gidala kay napa may space yung bag. And then, importante kaayo is required for also nga na ay kagaling thermometer si baby. Ako na po ko'y kagaling thermometer pero wala na akong pakita. So, kana. I guess, maura na akong dala. Yes! And that's it mga palanggi. So, ako ang hospital bag. So, maura to ako ang dala para puhon. Please pray for us sa amo ang safe delivery puhon. Ang ako ang paabot is September 13, pero na chance na sayo. First week ba sa September or untag dili later September kay by then tugnaw na. So, I hope you like this video mga palanggi. And please comment down below if ever na ako'y nakalimtan kay what about pregnancy brain. I would love to hear that kung unsa pa jud kailangan kay sa hospital unsay dili kay pwede pa na ako i-repack. So, that's it for today mga palanging. Daghan kay salamat sa pagtunan niyo ng video. Please like if naganahan mo. Please do share. Also sa inyong mga friends if ever ganahan lang sad mo. And of course, subscribe for more videos if ever maka-video pa ko. Daghan kay salamat og I'll see you in my next one. Bye!